Kahit o nagka-channel na talaga ako, no? So ngayon, nagkakapa ako. First time ko mag-ano. First time ko mag-washing kasi kami naman, poor lang tayo. Okay. Poor, hanggang poor pa rin. So, ngayon, tingnan natin kung ano ito nangyayari. Washing ko. Naglalaba po ako. Thank you, no? Dapat po sa mga nag-subscribe. Pasensya na kayo sa aking body akala. Babalik lang ako ha. Bye-bye.